Ilan mo litanan mo gusto? Ay, Hala. Ngayon nakabalo daw ka. Ayan sila. Ang sabana ng titig niya sa'yo, Day. Basta rin kagiligan tang. Ah, yung ba yung tukol sa ano niya? Ha? Ano, yung tukol sa note niya? Ano sa note niya na nakalagay? Dito ka sa iya. Ano? Pagka nakatawa ko. Ala, tara. Ang laki-laki ng teddy bear. Hindi pa kasi naliligo yan eh. Oh, there's a lot of boys. Oh, mga girls. Hala, tuwara. May pa-search ka na. Ano ba nararamdaman mo? Litid? Yan na. Masakit daw yung ano niya, litid. Simula nung nag-ano ba siya? Jumping jack, jumping. Ano yun eh, nung nag-ano ako, nag-jumping jack siya. Ala. Ano masasabi mo doon? Sexy yung sasakit. Maging kayo, hindi ka na magulang. Hala ka. Hala. Uy, asa ka ba? Maging mamungki na ginahin pag yan, gabi po. Mag-overnight sila. 1, 2, 3. The cameraman. Last one. 1, 2, 3. Okay. Shut up. Saan ka galing? Kasal. Naligo. Naligo. Hala na, oh. Ubusin niya na kaagad yung ano. Saan punta? To the moon. Road trip. O, saan ka, Brent? Ano na nangyayari sa'yo? Ba't ka ba kasi nagtatampo? Nagre-reply naman siya. Nagre-reply ka naman agad, di ba? Ay, sasakta mo ba siya? Paano ba yun? Anak. Ha? Uy, pogi mo sa buhok mo. Ayan. Ano mo na-miss? Ay. At binuhat ng babae ang lalaki paikot. Ayaw ba? Baklo. Na. Na. Acha. Naka-silent mode siya ngayon. Ayaw mo ba ra? Mapakita siya sa... Mapapanood siya sa... Mag-live ko na rin. I-live mo habang nagmamassage siya. Kajaritsa! May tinatanong siya sa cellphone doon ni Kano. Ana. Mas yun. Nagpag na. Hindi na nakita ang dalam ba yun? Yes, I will. Gusto na yung kulay. Ay, di. Ano na ta? Ispot din mo ba? Ano mo yung flashlight mo sa iyo? Ako sunod naman daw. Ay, awal. Sunod ka ba? Hindi ko pa yun. Ano ko ma-relax niyan? Sige, kagabi-abay. Mamsi!
Abi may spot na muna. Kasi doon sa na ba? Ka-edit magud ko no. Unya na, relax man ka na. Sige, ka matakay. Sabi ko, Dagal lagi. Ikapila ba ako? Ikapila ko pa ko katong nabi ko hindi nindira. Ay kani wala na, nilamigan na yun. Dali ko kay ko pa ko. Pero dili ka sa taas sa skills sa amin. Oo kana. Pakun Kiss na, kiss. Kiss. Nakakita yun. Down talaga. Usapan-usapan. Ha? Usapan-usapan. Namumula ka. Namumula siya. Ano ba? Pisngi 1, 2. O para may ebidensya. 1. Ay sa pa ba? Huwag kang ano. Di ba ako kay Epicacet ba? Ampe na. Ay sa. Ang bobo naman ito, di na ibigay sa akin eh. Tsaka ganun lang yan no. Ganun mo lang. Alam mo wala na. Ay sa tagal ba oy? May bilang ha, kagaya sa 1, 2, 1,000 pa guys. wala din naman dumikit eh. Hindi naman Dikit. Wala man. 1, 2. Ano ba? Ay, din na ba? 1. Ay, parang hindi mo na na-miss? Hindi mo ko na-miss? Ay sa ba yate? Ay, gusto niya yata ulit mag-jumping jacks ka.